Welcome back sa aking channel. Please don't forget to subscribe and click on the notification bell for more tech videos. So another episode na naman to na Lynn Tech at ngayon ay mag-unbox tayo. Well, hindi talaga totally unboxing kasi nabuksan na po siya. So papakita ko lang sa inyo yung laman ng Mavic Air 2. Bago lang ito at alam ko is ngayon pa lang ito mabibenta sa Pilipinas. So guys, ito po yung box niya. Ayan, bagong-bago pa. Kakarating lang ito kanina. At nabili po ito ng 53,000 pesos. So guys, kung i-compare mo siya sa ibang drone na makikita nyo sa market, medyo mahal na rin siya. Pero isa to sa mga magagandang makikita yung drone ngayon sa market. Tsaka very fresh pa lang siya. Kalalabas lang talaga. Since nabuksan na siya, is papakita ko lang sa inyo kung ano talaga yung laman niya sa loob. Pag binili mo, actually guys, hindi naman talaga ako nagpapalipad ng drone. Sasabi ko nga sa inyo, hindi naman talaga ako knowledgeable sa mga ganitong technology. Pero, yun nga, dahil I love trying new things, dito sa channel na to is itatry ko talaga yung mga ma-explore yung paano gamitin yung mga ganitong bagay. So, ayun na nga, unbox na natin. So, let's start. So guys, ito naman tayo sa commonly asked questions about dito sa Mavic Air 2. Ano bang app daw yung gagamitin para magamit itong drone na to? So ang ginagamit pong app dito is yung DJI Fly app. So meron po doon mga tutorials para malaman nyo kung paano talaga siya gamitin and yung mga basics na kailangan yung malaman para mas madali nyo itong magamit. So, waterproof ba itong Mavic Air 2? Hindi po. So, ang next is ano ba yung mga photo resolutions and formats na available? Ang normal photos is 12MP or 24MP. At meron ding RAW format para sa advanced editing. So, ano naman ba yung mga video modes na suportado nitong Mavic Air 2? So, actually, video niya guys is napakaganda na kasi 4K na siya. At yung HDR video niya is 4K na and 30 frames per second na siya. At ang mga slow motion videos niya is 1080p. With up to 24 frames per second. So, nakakontrol ba yung camera settings niya ng manually? Yes. So, yun na nga guys, yung preview about dito sa Mavic Air 2 at kung paano siya
ginamit, at kung ano yung mga laman ng box niya. And alam ko sana masubukan nyo to kasi talagang nakakatuwa siyang gamitin. And first time kong makagamit ng drone. Sa totoo lang, parang gusto ko siyang pag-aralan talaga na gamitin kasi maganda rin skill to. And yun nga, talagang okay din siya, lalo na nag-edit ako ng videos. Gusto kong ma-explore kung ano pa yung mga kaya kong gawin. Maganda talaga, sulit yung bili dito sa Mavic Air 2. You can comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong gadgets or mga suggestions nyo under the sun para ma-review natin dito sa channel na to. So that wraps up our video. Thanks po for watching and see you on the next one. Bye!